Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Kung ni ma'am naka-highlights, kung minsan sila din ang magkulay-kulay, mag-DIY sila ng buhok. Pero nilagyan ko to ng highlights siguro mga 2 months, 3 months na ang nakaraan. Ngayon, ang gawin dito, i-riba naman itong buhok ni ma'am. Pero ayan ang buhok ni ma'am, o diba? May wave, kaunting wave sa dito sa roots niya. Ito lang ang i-riban. Hindi kulayan kasi depende yan sa budget, sa bulsa. Kung may bulsa, buslot yung bulsa, walang budget sa pakulor doon. So ganon, hindi lang kuluran, riban lang. Ganon pa rin ang gawin sa buhok. Pero hindi yan masisira ha, kahit naka-highlight. So, Glatt rebanding, di ba nakita niyo may number 0 and 2. It makes niya 1:1 is equal 1. So 1 part sa dito sa number 2 at 1 part sa 0 is equals na siya is number 1. Ngayon, ang buhok ni ma'am, ito, di ba, nag-wave siya. Inuna itong nilagyan ng glatt rebanding dito sa Pits na may mga itim na buhok para mag-straight siya. Hindi isabay dyan sa may mga naka-highlights para hindi masira yung highlights. Isa-isahin natin pagtrabaho, dapat ganun talaga ang trabaho, agwanta. Bakit umabot ng matagal ang mag-riban? Nang dahil sa mga procedures sa pag-apply ng mga gamot. Hindi pwedeng ikaw ang masunod kundi ang gamot. Ano niyo kung anong ginawa dyan, hindi na magic lang na pagkatapos nakita ninyo, tapos na nakita na ninyo finished product. So dapat makita niyo on process ang trabaho nito para walang dayaan. Ganun ang mga trabaho ng salon. Kita ninyo, iba naman ang ilaw, di ba? Pula ang ilaw, ngayon blue na. Ang purpose ng mga blue is cooling siya. Para bang malamig na yung buhok ng tao, para na close na ang cuticle sa buhok. Ayan, si Bonacure treatment, di ba? Ito na ang buhok ni ma'am na kanina. Nakita niyo, may highlights pa rin ang buhok niya. Hindi ko nulayan yung sa roots niya kasi ganyan talaga pag depende yan sa budget or depende sa gusto sa tao. Kasi ito si ma'am, galing ito ng Pagadian 3rd floor, malayo. Nandito ako sa Bohol ngayon. May lang sila, may kaunti lang sila mga business dito at ganon ang ginawa nila. Nagpariban pa rin sa buhay kong bading. O yan ang buhok ni ma'am, di ba? Maganda na, no? Super ganda. Sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel, Miss Human Being, don't forget to subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!